second vlog! Ngayon po ay paalis na naman kami. Papunta kami Caloocan. Kasi nga may titingnan kami mga spare parts para sa motor. So kung gusto nyo mag-order dyan, i-email lang ako or mag-comment down below lang kayo regarding sa mga prices. Kasi nag-pre-order po kami for wholesale para sa motorcycle spare parts. Yun lang. See you there! Guys, hindi pa rin tayo nakarating sa Caloocan kasi medyo ma-traffic kahit Sunday. So ngayon mga 5 kilometers away na lang kami. So sana medyo maluwag sa pagdating. Guys, ayan, kagaling ko lang dyan sa loob. Nag-inquire ako ng gulong at saka oil. Meron din sila, meron silang castor oil, pero yung total oil hindi available. Ayan guys, ito yung stage na sobrang dami. So ang dami, grabe. Ayan, pili lang kayo dyan. Ayan, dami nila. Pero mga spare parts yan. Hi guys, ayan, pauwi na kami ngayon. Almost 6 PM na, kaya medyo madilim na dito. So, ayan, thank you for watching.